Pero yung abol yung pa. Hindi yun yung matalo. Hindi ko inibay hindi ako nag-grab-grab. Sa kanila yun. Ano ba dapat? Dapat tinatakot sila. Hindi yung natakot na sila ng iman. Binabalik nila. Ang hirap ko naman. Mabaka naman. Hindi ba ako yung mali? Nagalaw yun. Grabe. Mahabol ulit yun. Daan-daan lang. Oo.
Ay, matangkad. Kaya pa yung picture si Jonah rin naman ang gabi. Doon sila nag-video sila rin, ito naman. Dahil, matangkad na. One for Sinatalo sila. 7-9. Pero regalo na eh. Sorry guys, sorry fans. Yes eh. Ba't kasi binigay? Sino ba yung nag-serve?